So yan guys, tapos na. Ito na po ang aking special pansit canton. Magandang araw sa inyo guys. It's me again, Miss Ilocana Vlog TV. Welcome again to my YouTube channel. So guys, ito po, tuturuan ko po kayo kung paano po mas pasarapin ang pansit canton at kung paano maging masustansya. So guys, ang pansit canton, wag lang basta-basta ang pansit canton. Kailangan din natin siya lagyan ng no joke. Lagyan din natin siya guys ng vegetable para naman maging mas masustansya at para naman mas light at saka naman maging kuwan sa mga bata. So guys, ito po ang mga vegetable na ilalagay natin. Carrots, Baguio beans, cabbage. So guys, ito po ang ating pansit canton. Extra big yan. Inimix ko po siya sa pansit canton, extra big, extra hot flavor, at saka pansit canton calamansi flavor, yan po ang ating gagamitin. So guys, pwede rin po yung mga pansit canton na mga ordinary lang po, okay lang po, pero ito po talaga yung mas gusto kong pansit canton na, alam mo mas gusto ko kasi to. So guys, ito na nga, ituturo ko na po sa inyo kung paano. So guys, ito na. Guys, eto at tapos na tayong magluto ng kanin. Yan po ang aming kanin. Yan, magpapa-apoy na naman po tayo. Gamit ngayon na kahoy. Yan po yung gamit naming pangpaapoy. Ambuligan. Alam nyo ba yan, ambuligan? Hindi ko alam kung anong Tagalog ng ambuligan or Tagalog na bakal ganyan ambuligan. Ito po yung pan ng mais. Yan, naalala nyo pa guys, nung may video ako dati na kumuha kami ng ambuligan or ano bang other name nito? Nakalimutan ko na, basta kwan ng mais yan guys. So nakalimutan ko, kailangan pa pala nating unang-una i-boil muna pala natin yung egg. Lalagyan natin siya ng egg. Yan, okay lang kahit isang egg lang, pang toppings lang po. Yan. Okay lang po kahit fresh egg, yung kaluluto mong pansit canton is ilalagay mo na siya automatic. May mga tao kasing mahilig na hindi na talaga niluluto ang mga pansit canton, ay yung mga egg So yan guys, kahit ihahapkok lang po natin siya is okay na po siya. So guys, yan, hintayin lang po natin ng mga ilang minuto. Tapos saka na po natin iigigisa ang gulay kapag tapos natin tong i-boil. So guys, balikan natin mamaya, mga ilang minuto lang yan. So, yan guys, yan, Miss Ilocana Vlog TV again, yan, Ilocana version tayo, si Miss Ilocana version pansit canton, yummy, yan, yummy talaga ang ating lulutuing pansit canton. So, yung mga nag-upload dyan ng mga pagkain, eto naman, nagbabawi naman si Miss Ilocana, magluluto rin ako ng pagkain. So, guys, ito na, pansit canton na masustansya, wag lang pansit canton, kailangan talagang gawing yummy, kailangan talagang gawin natin masustansya para sa mga kabataan, kailangan para sa mga bata. So guys, malinamnam talaga to, with egg pa talaga to guys. Special pansit canton ni Miss Yummy. Nako, yummy talaga yan. So guys, balikan natin mga So guys, eto na nga at lalagyan natin siya ng as in kunting tubig lang guys. So guys, eto na. Buksan natin. Kunting tubig lang, as in kunti lang po siya. Ayan. Saka po natin, kunti lang po, as in kunti lang, parang pangkuan lang sa gulay niyo. So guys, yan, konting Ajinomoto pampalasa. Tapos konting toyo lang guys, konti lang. Mas masarap din po kapag magic sarap Yan, konti lang guys, konting tubig, konting Ajinomoto or pwede rin magic sarap. So tapos konti ring toyo, as in siguro mga isang 1 teaspoon lang po, 1 teaspoon.
Yan. Tapos takpan natin saglit. Tapos pwede na po. Okay na yung gulay, kaya ibababanan po natin siya. Susunod na po yung kuwan niya, yung noodles. So guys, eto at ililipat ko muna. Ayan guys, kumukulo na po ang ating tubig. So yan guys, kung bakit may mga ganyan-ganyan siya. Ito po kasi yung pinaggisahan ko kanina ng vegetable niya, kaya dito ko rin po siya iboboil. So guys, kaya po ganyan, pwede na po natin ilagay yung noodles ng pancit canton. Idulig ko dahil ta. Sali-sali ko yung ayam nyo. Ang awang gilang nila. So yan guys, tapos na. Ito na po ang aking special pancit canton with vegetable and egg. Yan po. Maraming salamat sa panonood sa aking video. Huwag po kalimutang isubscribe si Miss Ilocana Vlog TV. Click nyo na rin po ang bell para maging updated po kayo sa mga bago kong video. Yan guys, yan. Maraming salamat ulit. Try nyo po. Pwede po itong pang merienda. Pwede rin po siyang pang ulam. So, yan guys, yan, Miss Ilocana Vlog TV again, yan, Ilocana version tayo, si Miss Ilocana version pancit canton, yummy, yan, yummy talaga ang ating lulutuing pancit canton. So, yung mga nag-upload dyan ng mga pagkain, eto naman, nagbabawi naman si Miss Ilocana, magluluto rin ako ng pagkain. So, guys, eto na, pancit canton na masustansya, wag lang pancit canton, kailangan talagang gawing yummy, kailangan talagang gawin natin masustansya para sa mga kabataan, kailangan para sa mga bata. So guys, malinamnam talaga to, with egg pa talaga to guys. Special pancit canton ni Miss Yummy. Nako, yummy talaga yan. So guys, balikan natin ulit. Nakalaban lang. Pinapilagay ka sa akin kapag kami kasi magkita ng pagkain kasi kami sa pa. So yan guys, kailangan talaga natin sayaw-sayawan ang ating niluluto at kailangan talaga nating kantahan. Yan, kakantahan natin. Yan, hayaan mo ang mga makakarinig kahit batuhin nila ako, basta lang dapat milyon ang kanilang bato sa akin. So yan guys, habang hinihintay natin dahil ready naman po ang aking mga recipe. Yan, hintayin lang natin to. Kailangan ko na lang talagang sayawan at kantahan ang aking niluluto para mas masarap. Yan ang gawin mo para hindi ka maboard kapag nagluluto ka. Kailangan mong sumayaw, kailangan mong kumanta. Pero ngayon wala ako sa mood kumanta, kaya sayaw-sayaw na lang. Pero kapag hindi pa naman na-slice ang mga recipe mo, mga ingredients, dapat slicing mo na. I-ready mo na lahat, diba? At yung pagmamahal mo sa pagluluto, dapat i-ready mo. Yung sayaw moves mo,
At yung kanta-kanta moves, yan. Miss Yummy moves tayo ngayon, guys. Maraming salamat na naman sa inyong lahat.